agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang pinakabagong Surf Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Buong buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! 7 days before Christmas. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Mga ligay, Yan, maligayang Pasko po! Namamasko po! bagong taon sa'y Good morning mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Haramon niya tungo niyang pong aldaw. sa inyo. Dual SIM mode kitang unyan nald. Kasabay kang palagatak, kasabay kang broadcast. Bibili ka na ba ng damit na bago? Tumanap Ah, kaninong at ninang I write the news, I news the news. sa Nochebuena. Alright, mga kabayan, Miyerkules po ngunyan, petsa 18 sa bulan kan Disyembre 2024. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, man at returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Honorable Acting Governor Glenda Ong Bungao. Ngunyan bungal daw, more life, prosperity, and happiness. At sa iba pong nagbe-birthday sa ngunyan, happy birthday. Sa mga ikinakasal, best wishes. Sa mga bisita, good morning. Welcome to Legazpi and Bicol region. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. And siyempre mga kabayan, katuwang sa programa ko niya na pagkaaga, ang mga pagriwatan sa technical side, yan po dyan si Ronald Baldo. Yan man sa DCGB Social Media Department sa pong IT, Jerome Nico Martinez. Newsroom, ako, at si MJ Jarasco. Mantang yaon man sa luwas ang Mega Force Patrol. Sama-sama tayo. Katuwang tapo dyan mga dugang sa 3rd District Kasamuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasarita. Yaon man sa Daraga area si Joshua James Bino. Karen Ala sa City Hall. Partner Alar Mario Jampo sa Kapitolyo Provincial. Siring man duman sa 1st District Canalbay. Kaiba na tapo dyan si Pading Jomar Bien. Mobile. Tuya pong piloto ng mobile, Henry Daboy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po kapos, pinapabot ni Sarang Mogmang Morning. Ako po si Mardela, daing iba, sadit sana, pero tiyan. Mga kapwa ko, seniors, good morning! Galaw-galaw! Maligaya
Pero dinistribo na. Magpakusog, mga tugang magpahaba ng buhay. Galaw-galaw, exercise, kahit 10 to 30 minutes na hindi naman masyadong mabigat. Pagkatapos, kumain po ng masustansya at saka wag masyadong mag-worry. Dahil magparahadit, pero minsan ang positive ang fight. Ayan. Okay, o di naman po sa mga kababayan mga tugang, welcome sa programa and dakol ang nahadit kan mga pigharalat nindang dahil nag-aabot. Ano? Dakol man sa nagharali, kasubang ginanggangon yan, yaong pasinda duman mga tugang sa Ragay area. Kamay problema ng tinampo duman. Pero sa day matapos-tapos na road blocking, road reblocking sa may patikan Ragay. Di ba? May naraot pang tinampo mga tugang sa lupi. Garo paduang aldaw na ngunyan na darakan mga pag-uran. Duman sa lupi, nag-cave in mga tugang so tinampo, sabihin, nagaba so irarum kan pavement, kaya ito pong semento. Nagaba, nagparakaykay, no? Dit na nagbababa. And pag ito po, mga tugang nagparauran pa, posibleng maoblas. Kaya ang sabi, nagpaadara na mga tugang ning mga heavy equipments, as in mga magkakanigong kagamitan, para daatabi ulangon, nganing dahi makunyanan, dahi magkaigwa ning ning pagrasay ng diretso po sudaga. Yan. Andali lang may tawag tayo. Hello, Sir Dudes. Good morning. Good morning. Apo. Dapat talaga, idaliw na ito. Garo, kunya nito. Uli kasi na ako dumaan. Maski ito, ang ilang ko ito, Migo, maski ito matukudan, garo dahil man pwede maagihan. Kaya nga ni, idaliw Kaya idalion ito na tukudan, tanganing day madanyaran kay Maria sa tinampo. Pero, ang sitwasyon kung day maging two-way ito, yung manggiraray ang adalagan kan Bicolo. Pero at least, day maputol. Takon maputol, dakulang problema yan, daing Pasko. Siyempre. Ano? Sa Lopez naman, Yan, Lopez. pupunta na dumaan. Isa buminurak na kunyan. Buminurak na tinampo. So, ito baga, Papa Marco, bigyan mo bagang Skyway. So, Bayadak. Oo, sa Lopez. Oo. Kaya, saro man sana ang agihan. Sarong lane. So, aling Bicol, so aling Manila, siyempre, papabilon mo muna pasiring sa panaog sa Lopez. Iyo. Oo. So, alin na sila sa diversion. Oo. Iyang kuta. Ibang oras kami. Iyang kuta, amigo. Kami duman sa diversion. Iyang kuta, amigo. Kung ang mga daing nagpaparasingit na nagka-counterflow, dire-diretso kutang agi. Ngaya buro 20 o kaya buro 25 ngayang mga auto. Arog gayan dapat. Oo. Tama ko na. Nga, wala man naman kay pulis. Iyan ang problema. Garo ni lang na finil garo so LTO di sa may parte ng Ragay na may mga tinirikitan nga hindi narakop na nag-counterflow. Taman-taga, kita naman nindal na. Pasaway na. Tinikita na ta. At anang period na masuso pa. Kung may magsindaki mga traffic enforcer o kaya pulis. Yan ang ugali kang Pinoy. May pulis na dumaan. Ha? May pulis na dumaan nagabantay. Pulis. O yan, dapat na pulis. O kunya, dapat iguning magtano duman. Lalo kung banggi. Grabe talaga ang tinampo dumaan. Pirang oras may gusto inabot sa mo? 20? Jesus. Kaya kung ano yan. Dapat ko tayo na nagali kami sa Manila. Alas 4. Oo. Nakaabot kami digdi sa Albay. Alas 10. Alas 4 aga? Maaga. Pangyari, adi. Kaya pala so nag-ali digding. Papa Mar. Oo. Nag-agi na kami sa Kwan, sa Eco-Tourism. Naguro-diretso baga dumaan sa Startol. Oo, yan. Oo. Batangas. Iyo. Dumaan na gabos na bus. Dumaan na nag-agi. Iyo. O Manila. Oo. Oo. Pero, po Manila ka na. Kaya na mag-agi sa Quezon Province. Pero ang pinakamatindi ang traffic,
naiabot ni mga 4 hanggang 5 oras, hanggang 6 na oras, dyan sa partikan, porsyon kan Quirino Highway. Deman? Hmm. Deman? Pamaman? Nya dyan sa Ragay, pirang oras ka mo? Okay lang. Okay lang. Tama yung mga pulis na. May kunya na, may pulis na. Opo. Ayan, di at least ang kaipuan na sa naman na pakusugon itong tinambo na di maputol. Yan. Iyo, Pangyari di. grabe talaga. Mapuputol talaga ito pag kuminusok-kusok pa yun. Ayo, tabata Uran. siyempre, magabat ang mga nag-aaragi pati, surunodan na bus, surunodan na truck. Dapat talaga may alternate na tinampo. Kaso alternate ko na pigagamit na baga pirmi pag nagka-problema dyan, kung nabumong maatraso, digdi ka maagi sa Tabugon, Santa Elena Road, balda ka sa Daet. Ang problema, nainot ng naraot itong sa Tigbinan, nag-tip in man ito, tapos digdi sa Sitio Kabungahan. Ngunyan, may alternatibo ko pwede ka mag-aging kapalongga, kundi, kunya naman na sa tinampo, di lapiditin na. So, Ay nga, may kami nag-agi duman sa Daet. iyo. Patong nag-agi kami doon, nga sa night kita nga pumalo ta. Bakong Ay, stack up. masyado ang tinampo. Stack up ka ta. Putol mo ang palan. Iyo. Jesus iyo, Maria. masarap ako, man. Sige tabi, katulog ginamigo, paingalo yung una ta. Matindi ang inagiya rin doon. Dapat magbalo na yung dakulong na pasensya. Iyo nga ni. Ayo tabi, salamaton sa info, ano? Okay, sige. Ha? Pagkumar. Ah. Sabi si Ma'am Dilumen. Si Sai? Si Ma'am Dilumen niya. Yaw na si Ate Shirley. Naon na sa office? Yaw na tabi, yaw na. Yaw na tabi, Sir Dodds, yaw na. Okay, Okay. may tatawa ko. Ayan pa. Sige, salamaton. Thank you. Ayan, Merry Christmas, sir. Ayan. Okay, mga tugang, ang tuyang amigo, Sir Dodds Girl, aling Manila. Pangyari di. Sobra ba yung oras? Ayan ang sitwasyon po ngunyan. Duman, mga tugang, sa lugar na ito, nagkaigon yung problema. And pero duman sa pagrasay kandaga, duman po sa ilaram kandinan po sa Maylupi, igwa pa ning mga road blocking. So, kaya nga ni su LTO, igwa naman po ning abiso sa mga motorista. An maka kunyang kaininald, so mga naghahabol kang barko. Kaya i-abisuan na sumapa Visayas, mapakatanduanes, then oro magpa-reserve kitiket arog ka ng sitwasyon, di ka makaabot. Yan po yung mga di makakabot sa barko. Magdara ng pagkaon. Lalo na kung maabot ka mo dyan sa Ragay, naabot ka mo ng 5 hanggang oras. Di ba? Lalo kung banggi. Pagkatapos, magdara ng tubig at buda, magdara ng halabang pasensya. Yan ang pinaka-the best na balonta. Tang sabi kang LTO, mga tugang, sa sendang advisory, travel advisory, na ngaya, ang mga motorista na nagbabiyahe haling Manila to Bicol, Visayas, and Mindanao, pigabisuhan na suporsyon kan Andaya Highway sa Lupi, sa Camarines Sur, na damage. Dahilan po sa makusog na uran na nagkausa nin signifikanting pagrasay po nin daga. Sa ngunyan, 1 lane sana ang pwedeng agihan o passable dahil po sa nagaba ngani na porsyon o nagrasay na porsyon. As in, so ongoing na road reblocking namin na resulta sa maluya o slow-moving vehicular traffic. Sa mga travelers, hiinggan niya na mag-exercise ng extreme caution kapag nag-agi po sa nasambit na ruta. Additionally, sa mga motorista na pasiring po sa Manila to Daet Camarines Norte, pigabisuan man na ang tinampo sa munisipyo Canlabo, dahil po pwedeng agihan o impassable dahil po sa erosion. May alternative routes na pigo-konsiderar pero pasiguro databi. And please plan your trips accordingly and stay updated on traffic conditions. Your safety remains their priority. Sabi kan LTO. Yan mo. Magpila ka mo naman ng mga enforcer. Sa may pulis na dapat tabi. Dapat 24/7 ang pulis. Tangani din magpasaway. Diba tayan? Kung surunodan sa nadaing magpasaway na magsingit,
Buro 20 o buro 25 auto kada linya. Maray-rayan na dalagang kayan. Pero kung may suminingit nga ni, nag-counterflow, tapos nagkaigwaning choke point, nako, problema talaga kung paano. Haluyon tabi ang pag nagubot ang traffic, haluyon ng mga tugang ang pag-ingubot kaan. May pasuruway pa, saka may murudahan pa yan. Bueno, Joshua James Bino nasa linya. Joshua, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Konektado dyan sa Pigadi. Discuss tango niya na pagkaagat tabi, Sir Mar. Napashare kita sa regional headquarters sa Highway Patrol Group o HPG duman sa Laugcan Campus Sinian Ola. And pinag-refer kita kay Police Captain Francisco Sales, ang provincial officer tabi, Sir Mar, kat HPG Kamsur. Nakaulit ka siya via telepono mo niya na pagkaga and sigun sa iya tabi, Sir Mar, talagang problema na sitwasyon ng traffic duman, lalok na kung banggi. Pero pag-araw kayo ni Sir Mar na aga, medyo nasa 2 to 3 kilometers ang stop and go kan mga behikulo. Paano? 30 minutos ang dalagan tabi, Sir Mar. Paano may bantay? May bantay. Pag banggi na ugari, medyo nagkakasiribot siguro na iba. Ang nagkakaproblema talaga, pag magkakaigwa na kay choke point, kaya ngunyan, 24/7, so duty kan HPG. And pero tuwang lang sila, Sir Mar, kumbaga augmentation sila duman sa mga local police and LGU duman sa area kan lupi tabi, Sir Mar. Tapos siguro yan sa inda, mas natatakot man niya sa mga ibang drivers pag HPG ang bantay. Pero pag araw na kining aga, Sir Mar, mga 2 to 3 kilometers ang laba kada kumbaga stop and go kan mga vehicle. Nakiulay kita, Sir Mar. Tanailin ko nga ni si Uti na Keretero, pauli digdi. Nagali na siya duman sa Cubao nin, alas 5 ning hapon. Alas 10 na, pasado alas 10 na, saragay pa sana siya. O, ito, naglalakaw-lakaw. Actually, Sir Mar, nakiulay kita kay Police Captain Sales. Pichat ko tabi sa mo, Sir Mar, so cellphone number niya. Pwede daw siyang makaulay live. Kunya na pagkaga para sa presenting sitwasyon duman sa lupi sa maginan mga kapulisan talaga, Sir Mar, sisibot. So, HPG ta araw matindi talaga na laba ka na traffic. Minsan iabot min 4 to 5 kilometers ang stop and go, pila kan mga behikulo. Pagkaga, mga nasa 2 to 3 kilometers. Nasa messenger mo tabi, Sir Mar. So, cellphone number ni Police Captain Francisco Sales. Nakiulay kita sigun sa iya. Pwede man da o na makaulay na live para sa, kumbaga, presenting sitwasyon. Live naman tabi, Sir Mar, sa Lupi, sa Camarines Sur. O yan tabi, Sir Mar, mo na. Dagdag na istorya waiting. Ito tabi, Sir Mar, si Police Captain Francisco Sales, ang provincial officer kan HPG Camarines Sur. Just Fabino, BCGB. Ayan, mapos ko na kita, mga tugang, na nagkapirang minuto. Pagkatapos balikan ta po yan si Police Captain Francisco Sales, provincial officer kan HPG sa Kamsur. Tawag sa naman po. Sa pagbabago, merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano, sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha? Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic.
Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na agaw ya po na alas 11 bareta, nag-abot na sa Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong City kasubagong aga si Mary Jane Veloso. Bandang alas 7 nin pag-aaga nagabot sa CIW ang convoy na nagatod kay Veloso. Sinabi kang Bureau of Corrections o Bucor na nagabot ang piglonadan na eroplano ni Veloso sa Ninoy Aquino International Airport bandang alas 5:40 nin pagkaaga. Si Veloso iyon ibubugtak muna sa Reception and Diagnostic Center kan CIW para sa 5 aldaw na quarantine asin 55 aldaw na orientasyon, diagnostic evaluation asin initial security classification. Enot naman na ipinahayag kan Bucor ang siring na bagay bantang kasubago nakaibahan man sa lipot na oras ni Veloso ang sa iyang mga kapamilya sa CIW. Yan ang alas 11 bareta ato dyan kan DCGB News Base. I-like ang samuyang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardila, salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa itong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahis ang atang lahat kong Joey Salceda.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ini po si Alfred de los Santos kang ang probinsyano party list. Ang Pasko ay sarong panahon ng pasasalamat, buda, pagpadaba. Pipapangadji ko po na magdara ini kikaugmahan asin paglaom sa lambang saro sa to. Asin magpuon kita kisarong mas magian at maugmang taon. Sarong taos pusong pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa sato gabo. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si
Kaloy ay kapamilya, kapuso, kalahi siya. Tayo na Distrito 2, for real change. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kan Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit pawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat.
Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Ayos pa ba? Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Baka tukang diretso po kita sa mga istorya. Wala po na pagkaaga. Second part ka na rin ba ng Punyato naman sa mga kababayan Punyato, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome to the show. And siyempre sa mga message na nagantabay po Luzon, Visayas, Mindanao. Rikas-rikasan, taudun na naman. Ayan, mga kabarangay natin. Ano? So, itry ta mga tugang na makakonektar duman po sa ano yan, kay Police Captain Francisco Sales kan Highway Patrol Group kang Kamsul para makakita ning ano yan, sitwasyon po duman. Para masabutan taan mga sitwasyones pa ta halaba pa ang traffic. Mga tulong oras na po. Yan. Hello, sir. Yes po, good morning. Magandang umaga po. Sir, good morning po marin aga. Si Mar de la Cruz po ini sa DCGB, sir. Digdi sa Legazpi. Apa. Yes po. Apa. Captain Francisco Sales po ang sa tuyang kaoron, ang provincial officer po kan HPG sa Camarines Sur. Sir, baagad lang kami ng situation po tabi dyan sa Andaya Highway, Lupi, Ragay area. Sa ngayon po, napakaganda na po yung daloy ng ating trapiko, maluwag. Sa makatwid, nagkakaroon lang po ng bahagyang pagbagal at pagsikip pagdating ng tinatawag nating rush hour, which is sa umaga, sa pagitan po ng alas 11 hanggang alas 12 at sa gabi naman ay alas 9 hanggang alas 12. Isa nga po sa nagiging sanhi niyan ay yung mga motorista nating kung minsan hindi na iwasang mag-counterflow. Sa ngayon po, maayos po, latest update po ng kasamahan natin na nandun sa area, with video po yan, maluwag. Yung Bragay naman po, yung papasok po dito sa atin, napakaluwag. Yung palabas may bahagyang pagsikip, gawa nga po nung dahil one way lang po ang daan natin. Yun lamang po sa ngayon. Manageable naman po, sana po bibigay alam ko po sa motorista na konting pasensya at wag pong mag-counterflow para hindi po makaabala sa iba. Ayun. Yun lamang po. As expected pala, talagang nagka-cause ng choke point kapag mayroong nag-counterblock. Opo, yun lang po. Kung wala po, ang
atin pong takbang na ginagawa ay yung normal na stop and go, which is mahaba na po yung 20 minutos, 10 minuto to 20 minutes, and travel time nila less than 30 minutes na. Tapos yung pila naman po ng mga sasakyan, estimate po namin sa ground nasa 1-2 kilometro lang naman po kung talagang may mga hindi na iwasang mag-counterflow. Ayun, no. So, Opo. halo-halong mga vehicles yan, sir, ano? May truck, may bus, at saka yung mga cars, SUVs. Actually po, ang madalas nagka-counterflow po itong mga kuwan natin, yung mga maliliit. Maliliit. Basta man po, opo, mahirap pong yan, hindi po basta-basta makapag-counterflow yung malalaki talaga. At napakasikip na po kaagad yan dahil sa kalsada na. Opo. So, alin bahagi po ng mga lugar dyan ang mayroong tinatrabaho ang DPWH? Diyan lamang po sa may Barangay Tapi, diyan po sa Lupi. Actually po hindi ko masyadong kabisado. Aha. Ayun. So, tayo lang din po ako dito. Oo. Pero yung Saragay po, basta kung mapapansin po natin yung mga portion doon na kung saan may ginagawa, doon lamang po. Sa mga may ginagawang kalsada. Kasi po nangyari naman po, nagkasabay-sabay po kasi ang pagbungkal ng lupa. Hindi po siguro na inaasahan na, lalo na ngayon, uwian po ng mga biyahero natin dahil holiday. Kung ako po sana, kung suggestion ko po sana, dapat sana po yun is isang bahagi lang muna ang unahin. Pag natapos, isusunod po yung isang bahagi. Kasi kung pagsasabayin po natin both sides, ito po ang nangyayari. Iyo, may problema talaga. Okay, Captain, ano ho ang ating advice sa ating mga kababayang magbabiyahe pa uwi ng Bicol, haling Maynila, at saka yung mga galing Bicol patungong Maynila? Ang maipapayo ko lamang po, planuhin mabuti ang pag-uwi. Hanggat maaari, mas mabuti po at mainam na dumaan sila sa mga oras na hindi sasabay sa tinatawag na rush hour. Kung saan yung rush hour natin, yun din po ang labasan ng mga napakaraming sasakyan, uwian galing sa opisina kapag araw, galing sa eskwelahan, kung saan man. At sa gabi naman, yun yung bugso ng mga sasakyang malalaki, yung between 9 to 12 ng gabi. So, at siyempre po, napakahalaga, wag po tayong mainip at wag po tayong magka-counterflow. Yun lamang po. Ayun, magbaon ng maharababang pasensya. Opo. Sir, ngayong Kapaskuhan, ano ho ang magiging operation ng ating pong mga tauhan diyan po sa highway? Ang guidance po sa amin ng aming butihing director na si Police Brigadier General William Mongasigon, in coordination with our Pro 5 Director ni Sir Andre Dizon po. At of course ng aming Regional Chief ni Police Lieutenant Colonel Dave A. Mejia. Continuous monitoring po kami in support with the LGU and local police para po makatulong at maibsan po natin ang problema ng trapiko dyan dahil sa ginagawang kalsada dyan sa mga lugar na nabanggit na po yan. Yes, sir. Police Captain Francisco Salis, sir. Marami pong salamat na mabuhay po kayo and Merry Christmas. Merry Christmas po. Marami din pong salamat. Thank you very much. Mga tugang, yan po ang hepe ng HPG o Highway Patrol Group ng PNP. Diyan po sa Camarines Sur, si Police Captain Francisco Salis na nakausap natin ngayon pong umaga. Pangyayari. Yan. Medyo mariray na da. Nawara na sumara pa counterflow. Yan talaga pag nag-counterflow, yan talagang maski sa inka dumaman. Ano daw iyan, tamay mga Pilipino talagang arugan, abo mainutang. Yan gusto na ay. Ayan, naglahan tayo ng istorya, alin po dyan sa luwas. Si Karen Ala nasa linya. Karen, let's come in, Karen. Yan, wala na si Karen. Balikan na, tingnan natin si Chief Jim. Chief Jim na salita. Chief Jim, good morning, go. Oy, wala rin yung dalawa, no? Sige, call na lang po tabi, Giranay. Para sa mga kapagiribata, call Giranay. Bueno, duman sa mga kababayan ta, oy, salamatong palan, mga tugang kay, kay DTI Regional Director Dinto Navol. Yan, kunin mo natin ang report, mga tugang, ni Jimmy Nasalita. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, salamat Director Mar. Bugso-bugsoan na oran.
sa mga dagdag niya tong bareta, kunan mga barangay officials nagbabantay sa implementasyon ng mga proyektos lalo na digdi sa 3rd district dahil man nakakabuilo ang mga palusot o daya sa mga materyales may maray man na epekto tabi Director Mar sa publiko arog sa barangay Alnay may mga proyekto dike pero sigon kay Kapitan Patrick Abarquez tinungkusan niya so tugon ni Congressman Fernando Didi Cabredo na bantayan anggad ang kontraktor o ang patrabaho bilang mga barangay officials kay puhan kung ano ang materyales susog sa program of works dapat iyo ang maisalpak sa proyekto tanganing estable. Mala sigon kay Kapitan Barquez uminagi ang mga makukusog na bagyo Christine dahil lamang kiaberia protehido ang mga tanuman, umahan, asin sa iyang mga residentes digdi sa barangay Alnay, Pulangi. Dahilan kay ni, palibasa masinunod, ang barangay, mahihigos pa ang mga women planters. Bukas palad man si Congressman Fernando Didi Cabredo sa pagpabulos ng mga programa ay proyekto kung sa ang barangay Alnay, may panibago naman na maabot na proyekto sa 2025, hanging bridge asin kadugtong na dike. Dangugunta si Kapitan Abarquez sa Patrick Abarquez kan Barangay Alnay. Last 3 years, nagbigay din sa akin ng dike yan, si Congressman Cabredo. Ngayon, dumaan yung maraming bagyo, nawalan po yung mga gamit sa mga property. Kasi naproteksyonan dyan po sa Purok 1 at Purok 2. Ngayon naman po sa Purok 7, nandun naman po ako naka-base ngayon. Doon naman yung tinututukan ko ng mga dike. Anyway, ang dike na pinapagawa ni Congressman Cabredo alis sa gobyerno, talagang quality. Dahil lang sa utos ako ni Congressman, pag once na may proyekto sa kuya na halis sa kuya na dyan, bantayan mo, as in, hilingan mo ang mga materyales. Kung ano ang materyales, ano ang mga tamang sukat, bantayan mo. Dahil labo niya talaga rin mga ampaw ng mga trabaho. Namamalisan ko, parang payaba ka mo ni Congressman Didi Cabredo, barangay nindo. Mga mahigos na may plantes daw. Yes. Anyway, si Congressman Cabredo kasi, ang utak po niyan, di ba? Pagwas sa mga elected official o barangay captain na mahigos man, kagaya niya, tinututukan niya rin. Ganyan. Pero pag yan ang formula man sa napalantabi, Direktor. Bantay, maging mahigos, stable ang proyekto, mga proyekto. Correct. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you very much, Jim. Yan po mga dagdag natong istorya. Mientras tanto, balikan naman si Ala o kaya si Karen Ala. Karen, please come in. Yes, Andy Mar, good morning. Dai pananggad na kukuhaan tamang lokasyon kan relocation site para sa mga naapektaran ka mga residente sa Barangay Burabod, Sibon, Albay, kan pag-landslide, kan pagbagyong Christine. Ini ang napag-araman na impormasyon ngunyan kan DCTV News kay Provincial Settlement Plan and Division Planning Officer, Engineer Karen Olaires. Sa payag ni Engineer Olaires, nakakuha na ko ta sing daki lugar for relocation sa mga naapektaran kan pag-landslide kan bagyong Christine somewhere sa may Burabod, Libon. Alagad sabi Endimar, nasigyapot pa, minhuli ta na-discover na at risk palan ang lugar. Kasunako flood prone area, abot kiba alagad susub sa na-discover ninda, may active fault line palan tabi digdi Direct Mar. Buda pag nakakuha pa, elevated man nga ni, pero landslide prone area. Kung kaya day pasagpud mo niya nagkakakuroan patama-tama, kung saan i-relocate sa mga residentes duman, dahil day pwede siyempre tumugdok duman, taalanganin. Ngunyan, ultimong payag sa to ni Engineer Olaires, dapat tabangan sinda kang MDRR Libon na makapag-identify kung saan ang lugar na pwedeng mag-relocatean kan mga ini. Dahil sa lugar ninda ito, tindaan nakakaisip kung arin saan ang ligtas, dangan ba ko alanganin na relocation site. So dahil ngaya kami pwede mag-vote kaan, kadawa bilog na probinsyaan concern ni.
Kamu dapat an matabang sa mo mag-identify kung sa iyan tanganing makapulido na diit ang gobyerno provincial kanalbay i-final relocation site plan. Yan, pero ano yan? Nag-coordinate na sinda sa ano yan? Sa lokal na gobyerno kan Libon in regard to that? Yes, and di Martig ko koordinar and unfortunately ta nagkakaikwa po kimitingon yan daing kitang nailing na nag-attender from Libon, Ay, MDRR Libon. Pangyari, di stalemate pala. Ayan. Sa December 23 tabi NDMAR, papalikan tayo ng istorya na ini. Sa susog kay PA Doc Cedric Daef, dapat mapulido ta na ini. Iyo. O, di, kunyan yan. Ang supposed to be ko ta, ano yan, naghanap ki lugar, dumansara ni sana. Yes, and di Marta, number 1, tigko-consider ninda, dahil pwedeng maparayo ini sa Burabod, Libon, Albay, taan tigko-consider, supang kabuhayan. Madidipisilan man syempre. Tigwa po ta sa Libon, sa tabi and di Mar, na nakuha ng safe na relocation site. Pero, sa Pantaw, di man ngaya pwede, ta supang kabuhayan kan mga ini. Alawigon na, alawigon. So dating ano yan, so dating na-identify kan lokal na gobyerno, ano dahito? Dahito pwede? Dahida po, Entimar, iyan sasabi sa kuya ni Engineer Olaires, daida at may active fault line data biduman, Entimar. Kaya agaro dai, kasi 2018 pa ito na-identify, kaya agaro dai na bubugtakan ki kunyan, ki arong duman. Roger, Entimar, tama ka dyan. Iyon sa tiktaram sa kuya Diki. Di, sa kataraning ng mga barangay dyan sa ano, haranis na dyan sa kang barangay Burabod. Yes po. Yan ang ano, pero dapat talaga tabangan sinakan lokal na gobyerno. Tama ito. Roger to that. Tama po. Sinda mag-identify arin tapos sa tabang kan MGB i-test kung iyan okay ang daga at angani na pwedeng tugdukan. Roger to that. Sinda nga yan nakakaisi ka yan, talugar ninda ito. Okay. Tabi Endemar, babantayan tan isto lang inidigdi sa Kapitolyo para miyan talas, karan ala 19 News. Thank you very much, Karen. Mga tugang, istabay lang po. Marami pa tayong pagkausapan pero marami rin tayong dapat na padaaning anak buhay. 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo,
Tunay na progresibo ang tercer distrito. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ano ang tunay na kahulugan kang Navidad para sa Indo? Madaling madara sa commercialization of Christmas, sa mga regalo, nagkikislapan na mga decorations, masiram na pagkaon, dakulang kaibahan sa pinakaenot na Pasko. Let us always remember that Christmas is about Christ, the simple, modest, and humble birth of our great leader and Savior. Siblag sa makamundong panukol kang kinaban, nabundag si Kristo sa sabsaban, bako sa engranding palasyo. Aki ning karpintero, bako ning poderosong hadi.
warang formal na edukasyon, alagad hararom ang sa iyang mga kaisipan. Bakong mayaman, poderoso, maimpluwensya o dakol na koneksyon, kundi sarong leader na may integridad as in prinsipyo, may performance as in honesto. Ini ang kamauotan kong ngunya na Pasko. Liderato na may prinsipyo, bakong labi-labing propaganda. Performance, bakong promesa. Honestong serbisyo, bakong pamumulitika. Christ is the ultimate leader. His teachings of love and forgiveness transcend time and space. Ini po si Crisel Lagman, minapaabot ning sarong makabuluhang Navidad, asin matuninong na bagong taon. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad Canlegazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang
Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O eto, Ha? Isa lang po to ah. doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Ayan, 11 minutes na lang bago po mag-alas 12. Duman po sa mga may dudumanon o rikas-tekasan. Taod na naman. Mga misis, sarap-sarapan ng mga premyohan. Bueno, diretso kita sa mga istorya. And sabi ko bago, salamaton po kay Regional Director Dinto Nabol kan DTI o Department of Trade and Industry, siring man kay ARD Joseph Ranyola at saka kay DTI Public Information Officer Ma'am Bembirango. Ayan, nakaagi baga dahil makita nakaduman sa imbitasyon sa tuya dahil makita digdi makaali. Ha? Kaso udma pinaduman ako. Ayan, tinaw sa tuya so ano yan, certificate of appreciation. Salamaton po maray tabi, no? Parte yang kan sa tuya pong trabaho na tabangan ta at mga ayon sa di gobyerno sa inda pong advokasya para mas makaabot sa mga kababayan nato, sa mga kababayan tang entrepreneur, kababayan tang gusto maging entrepreneur, kababayan ta po na naghahagad nin mga impormasyones manungod po sa mga pigpapatob na mga polisiya kan Department of Trade and Industry, paano negosyo, paano makapagsimula. Ayan, marami pang iba. And then, siyempre, ang pagtabang ta duman sa mga micro, small, and medium enterprises. Most especially ining mga one town, one products. Yan. Padagos na pinagtututukan po yan kan Department of Trade and Industry. Most particularly, ini po na maipresentar, asin maipaabot sa mga kababayan ta sa gabos ng parte kan sa tuya pong Pilipinas, asin maging sa ibang parte kang kinaban, kung gaano katitibay ang sa tuya po ng mga produktong Bicolano, di ba? Pinaghirapan at saka pinaglalong pigpapagayon mga tuga ang packaging. At sa tabang yan kan DTI, nagigiyaan sa mga negosyante ta kung paano maging mas presentable, asin mas sabi nga ni kayan user friendly. May nahiling kita mga kunya na mga resealable, ang sa indang mga pinagagamit na packaging, kaya salamaton po tabi sa recognition na yan, and rest assured na kami po sa DCGB mga kapadagos po na magtatabang po sa Indo bilang partner sa pagpapaabot po ng mga importanteng impormasyon para po sa mga kababayan ta.
And again, may apology po na di ako nakadumang personal. Sabi ni Sir Dindo, okay lang yan, nasabutan tawan. Yan, salamatan mo maritabi, no? Very accommodating ni si Sir Dindo, no? Si Director Dindo Nabol, kan DTI. Alright? And siyempre, siya rin man kay Ma'am Bem tabi. Yan, salamato na maray. Okay, duman sa mga kababayan mga tugang, talagang pahirapan talagang pahirapan po mga tugang sa tuya na na pagbiyahe. And according pag naman sa nakauron pag araw kayo okay man, pero pag medyo rush hour na, yun na po nagkakaigwa po ning talagang mahaba mga tugang na na pag kabul-buhol kan trapiko diyan po sa lugar na yan po sa may parting lupi, so kaya sa mga maoruli tabi magpaabong ning oras, so mga mabiyay magpaabong ning oras tangani po na although may pigpaluwas mga tugang na alternative na ruta na minaagi po duman sa parte kang Kapalonga, pero para lang ini sa mga light vehicles tabi, so dahil talaga pwede nang umagi sa mga truck, sa mga bus, mga saralit-salit sa ng mga auto, ang pig-recommender na mag-agi mga tugang sa alternative route na ini na minaagi mga tugang duman sa sa Santa Elena, pasiring mga tugang sa Kapalonga Road. Ayan po mawala pagali naman sa Marlikay, mawala sa Rizal Elementary School, pasiring sa Santa Elena Kapalonga, bypass Coastal Road, and then maturn right sa Minasag Bridge, magpapadago sa Santa Elena Kapalonga bypass road, and then turn right pagkatapos kang Calabaca Bridge, and then padago sa Santa Elena Kapalonga bypass road, turn right naman after Kapalonga Municipal Covered Court, pasira na sa Bagong Silang Kapalonga Road. Sa parting ini, okay ning mga tinampong ini. Pero nindig di sa may parte sa paglaog duman sa may pasiring sa lugar, sa may Minasag, yan, medyo kunyan dyan ang dalagan. And then, pag-abot duman sa Bagong Silang Kapalonga Road, sa junction, yan, turn right, pasiring na po sa Marlik Highway, diretso na kamukayan sa Labo, and then sa Dait, yan po tabi. So mga light vehicles po yan, pero expect pa rin ang mga slow moving na dalagan po kang traffic, tangani pong maging areglado kita. O kumusta na pa lang kita, garo nga si Jandit kan mga gugulayon sa palibot, si Jandit kan gulayon sa palibot, so pitchay nga nagkaturunaw, saradayo to na yung barakal ko niyan. Po, ayan po ang and then may mga pag-uurang pa po dahil lang po sa shear line, and hopefully matunaw tropical depression Kirubin, pero may isa akong nahiling na payag dumang kang pag-asa ka sa bagong aga na pag-abot sa South China Sea baka magkusugiraray. Wag naman sana tangani po na makasalbar na magitatama naman po yan tabi Lord, palapas sana po yan na bagyong yan na dahil na makadistroso sa kadagaan, di ba? Pero ini pong shear line, ayan padagos po mga pag-uuran, bigla na sana asin makukusog, iyan po tabi mga tugang na dapat na kunyananta, bantayan tata, may mga lugar talagang piguuran nin makusog. Dili sa tuya, as of 11 o'clock, may paabot pang pag-asa na moderate to heavy, o mga 50 to 100 mm po yan, na ibabagsak dito po sa lugar ta sa Albay, Katanduan ni Sorsogon, Cam Norte, Cam Sur, Masbate, and then the rest of ini pong sa parte kang Visayas. Okay. So yan, mag-ingat po tabi kita, asin magpasiguro sana, ngani po na dahil kita madanyaran kayan. Okay, dapat na maliksyon na kita mga tugang kang mga nangyari sa to ka mga nakaagi,
na dahil man yung signal, nagtiwala kita. Ito pala, matindi sa mga rainfall warning, dahil sa napigintindi, nagkakirikig na sa nakitang biglang uminitaas na. So at least, naraman ta na sa mga siningka ng mga weather system, dahil dapat mga tugang pagbaliwalaon. Kundi, gibuantang paagi, asin i-monitor kimaray. Iya po, mga bantayan tan sa tuyang mga hazards, prepararan tayan, and then planon ta kung paano kita makakasalbar dyan, and then iyo po yan ang mga dapat ang giribuhon. Ayaw, magsunod naman sa mga pigpapasabot ka sa tuyang pong mga otoridad, tangani pong day kita maipit mga tugang sa sitwasyon. Okay? O yan, di ba, sa mga kabarangay ta po, tabi, mga tugang, o magkapasko na, 7 aldaw na sana, mag-ingat po tabi sa mga ano yan, mga pag-shopping tibaad kon sabi nga ni kaya ni mabiktima kita kan mga paraikit, mga bandurukot. Ngunyan ang problema ng mga kababayan ta duman sa mga badyaw na minasarabit sa auto, minakaralabit, pagkatapos rarani dyan sa mga arong, sa mga tindahan. Na makukulit nga. Di ba? Yan po sabi, pinaabot naman sa mga magkakanig ng otoridad, hindi ba na po tabi ng paagi yan, tanga hindi makaperwisyo. Yo. O paano, mga kapatid, ako po i-share na muna para makangos-angos kita. Mahangos lang po ako, tapos babalik ako para pa sa alas 12 mga bareta. Sa lado technical, kasabay niya si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Si MJ, niyaon po sa newsroom. Sa luwas sa Megaforce Patrol. Ako po ang sendong lingkod, Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co.